proceed, don't forget to subscribe and like. Also hit the bell button for more updates and notifications. So, let's begin. Badam, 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 badam. Ta-da! So, this is it. The 46 pieces 1/4 inch socket set. Let us unbox. Amazing. This is nice. I love this. There's also details of the inclusions of what's inside here. And this is what it looks like inside. I want to see it for myself. Gusto ko siyang tignan. Guys, excited na ako. Kanina pa ako nangangati. Guys, amoy na amoy ko. I'm in love! So, meron siyang kasamang foam, which is good, para at least hindi nagtatamaan yung gamit. Oh my gosh! Ang ganda niya! So, okay, i-zoom ko siya para sa inyo guys, and i-explain ko din siya, ano to. Then, yung mga isa-isa niyang details kung para saan, is please look for my previous videos or look for the Tolsen's previous videos na nag-i-indicate na para sa ito. So, I'm gonna show you. So, ito siya guys. Close up. So, ito na yun. Open! Yan. So, ito lang yung close ko agad. Parang nga sabi ko sa inyo, para may surprise. So, nakikita naman natin dito, may mga kasama siya. Ito. So, ito yung sliding bar. Tapos, ito ang ratchet. Tapos, ito yung mga kinakabit natin para dito sa ratchet. At the same time, ang tawag dito is sockets. Now, ito naman kasi is extension bar. So, extension siya if ever hindi kaya abutin lang ng ratchet. So, ito yung nag-help sa ratchet. Kaya tawag na extension bar. Ito din same, kaso nga lang, si extension bar, hindi siya flexible. But si flexi bar, flexible. So, ayan, makikita nyo. Kung siya mahila, natatakot ako. Ayan, so flexible siya. Bendable. So, in short, bendable talaga siya. Yeah! Okay. So, ito kasi ina-attach din to sa mga ayan. Yun. Ayaw mag-zoom, guys. Yun. So, yan. Nag-a-attach din kasi ito sa mga ratchet kapag kailangan din. Tapos, ito is tawag dito hex key. Itong L-type, L-shape. Pero, guys, tawag dito hex key. Pero sa other people, or dito sa Filipino talaga, tawag dito ay Allen key. Huwag nyo rin ako tanongin kung bakit. Hindi ko din alam, pero yun yung tawag niya. So, back to this. So, makikita natin dito is may hex tayo banda, which is, ito ang hex. Tapos, meron din tayong Pazzi, which is ito. Tapos, meron tayong flat. Tapos, meron tayong Philip. Ito. Tapos, meron din tayong forks. So, different sizes din siya kasi different din naman yung mga kailangan natin. Hindi naman isang size ng isang bagay. May iba-iba talaga. Sometimes kasi per company, may standard sizes din yan. So, maganda na always na tayo ay prepared. So, ano yung individual definitions nito and para saan? Guys, please do check our other videos. Our previous videos para dito. So, ito lang po ang ito na po ang nasa box. Hindi lang ha. Ito na yung nasa box ni 46 pieces. 1/4 inch socket set. Ang dami na niya. Ang ganda pa. So, guys, tingnan nyo to. Matte finish pa yung nandito. Oh. So, may sizes din talaga. Kasi hindi lang square-ish. So, yes! That is it for the box.
Ayan, mapakita ko din sa inyo yung zoom in nito. Ayan. So, makikita niyo yung indications dito. Ayan. Kung ano siya. Para in case na makalimutan nyo, at least may tutulong din sa inyo. Okay? So, ayan na. Let us close. Kung kanina nag-unbox tayo, i-close ko naman yun. Yan. Only at Tolsen. So, ito na po yan. That is all what I can do today for you guys. I hope na nag-enjoy kayo dito sa video na to. And please do like, share, and comment dito. Sana magustuhan niyo pa yung mga future videos namin. Abangan niyo din. At the same time, please support sa Tolsen na panoorin niyo yung mga previous videos nito para maintindihan niyo kung ano yung mga use ng isa't isa nito. Please, abangan niyo na lang kami. See you soon! Bye-bye! Thank you so much for watching. If you're interested with our products, you can visit our official website at www.tolsen.com.ph. We're also available on Lazada, Shopee, and GRABMART. Or you could drop by our stores. Links are provided on the description below. Again, don't forget to subscribe! This is Layatan signing off.